Welcome back to my channel at ngayon i-share ko sa inyo ang software and application na ginagamit ko para mas maging lively ang live stream. Yes, dahil nagla-live na po ako sa Kumu, pero dito sa YouTube hindi ko pa po na-try. Pero dahil na-curious ako, may mga ganito sila. Sabi ko, paano po magkaroon ng ganyan? Sabi, meron daw sa Kumu. Nung tiningnan ko, 2,500 guys. Sabi ko, gusto ko ng free. Diba? Siyempre, we want free. Alam mo naman, nagtitipid tayo, pandemic na yun. So, sabi ko, baka meron. So, nag-search ako. Meron akong na-search at i-share ko sa inyo ngayon. Hindi nyo na muna kailangan, guys, bumili. Correct. Hindi nyo kailangan na bumili ng V8. Yan. Dahil yan, nagkakos yun siguro mga, nakita kong 300 pataas to 1,000, 2,000, guys, actually. So, dahil nagtitipid pa tayo, pwede naman maging lively ang mga live stream natin, di ba? Maingay naman. Ingay naman. Anyways, guys, ito i-share ko sa inyo. What if meron lang kayong laptop and desktop na pwede nyong gamitin as a sound effects or extra phone. So, parehas kong ituturo sa inyo, guys, o parehas kong i-share sa inyo yung sa laptop na gamit ko na software at saka application sa phone ko. Basta isaksak nyo lang sila sa speaker ninyo at laksan nyo lang, magiging lively na ang inyong live stream. Yes! So, tara sa screen ko. Sundan mo lang simula sa umpisa hanggang matapos at pwede mo na rin i-share sa mga friends mo na gusto rin mag-live stream. Tara! Ngayon, i-download lang natin ang Beatpad. Ayan, free lang siya talaga, guys. Download and click lang natin ang download again. And guys, nasa left side nyo sa baba, yan, magpa-pop up yan. Nakita nyo? Installation yan. So, click nyo lang yan and then follow the installation procedure. So, akin ika-cancel ko dahil na-install ko na. So, close na natin to. Step number 2, magda-download ka ng songs or mga effects mo. Sa akin, ang gamit ko ay YouTube downloader for free again, ang ginagamit ko. Then, punta lang muna tayo sa YouTube. So, sample tayo. Let's say, type natin sound effects. Yan, sobrang daming lalabas niyan, guys. Mamili na lang kayo. Yung iba nasa isa lang, halos lahat na nandun na. So, kung di pa rin kayo, ang contented research lang. So, ako, sample natin to. Then, click nyo lang yan. Then, kita nyo sa taas, ayan yung V8. Nire-recommend na niya. So, ayan guys. So, copy lang natin yung link. And then, once na kinapin natin yung link, kung pupunta kayo kay YouTube downloader, automatic kinakopy niya na yung link. Tchadan! So, yan, click nyo lang siya, MP4 or MP3, save nyo lang siya, pwede naman. Or sa akin kasi MP4, kasi audio siya. Kasi i-convert din natin siya, guys. And then, after nyan, close na natin to. Pag once na lahat ng sounds na. And, next step natin, guys, ay open na natin tong converter or editor natin ng audio. Ang gamit ko ay Audacity. Yes, dahil free lang siya. Again, free ulit. Siyempre, hilig tayo dyan. So, sample tayo, guys, ha. Mag-open lang ako ng sample audio natin. So, piliin natin ng clapping. Open natin. So, itong, guys, nakikita nyo tong space na to. So, dapat wala nyan. I-delete natin yan. Para pag kinlik nyo yung effects na yan, ay automatic magpi-play na. So, delete lang natin yung space. Para walang antay-antay na yan. Kasi maapektuhan din yung live nyo. So, after nyan, so kung masyadong mahaba yung na-copy nyo or na-download nyo na sound, so, let's say, i-cut natin yan. Yan. So, saktong mga, kung clapping lang yan, mga seconds lang, 4 seconds, okay na yan. Kayong bahala. Then, export na siya or i-save na natin sa WAV or WAV na file. Kasi yun yung dapat na file niya. Guys, mapapansin nyo yung nakasave siya na 01, ayan, laughing 02, clapping, and so on. So, dapat may number siya from 01 and so on. So, ngayon, i-close na natin to. Audacity. Bye-bye, Audacity. And next, open natin yung folder kung saan sinave natin yung mga dinownload natin from YouTube. Dahil ita-transfer na natin siya sa folder ng Beatpad. So, punta tayo sa Drive C. Click nyo lang yung program files. And then, Beatpad, beats, and then yung folder na gagawin nyo for WAV files or yung mga sounds. Then, pansin nyo guys, wala nang name or title. So, dapat 01, 02, 03, number lang yung ilalagay nyo dyan. Kasi hindi yan makakapasok sa Beatpad or hindi niya tatanggapin.
Okay, and then ngayon, once na na-transfer nabulol, and then ita-transfer na natin sa Beatpad. Dun, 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 dun. Excited na ba kayo, guys? Ayan na. Continue. Yan. So, ito na guys yung Beatpad. So, magsasample tayo, mag-click tayo. So, pansin nyo, wala. Beat missing kasi hindi pa tayo naglalagay. So, ngayon, i-click lang natin itong may 3 lines. Then, punta tayo sa customize beats. Napansin nyo guys, waiting dahil wala pa tayong nilalagay. So, punta tayo sa browser or browse. Then, mapupunta tayo sa folder na yan guys. Matik yan, nandiyan na ako kasi na-open ko na siya. Kung hindi nyo yun makitang folder agad, again, same process kanina. Punta lang kayo sa C, tapos sa program files, hanapin nyo yung Beatpad and everything and kanina. So, yun. Then, i-control A na natin to, tapos i-copy na natin and open. Tada! So, ayun na guys, nakita nyo, 01, 02, hanggang 21. So, nandyan na yung beat or sounds ko. So, click lang natin tong arrow na to. Ayan. So, ito na yung Beatpad guys. So, yung circle na green, yan yung folder kung saan nilagay natin or ko yung sounds ko. So, let's try. Mag-sample tayo sa number 1. Hi, number. Yeah, hi. So, ayan guys. Ayan na yung sounds ko. Then, pagka napunta kayo sa bagong circle, ayan, letter E sample. Beat missing, nakita nyo. So, walang sounds dyan. So, dapat, ang i-click nyo lang, even number 2, ayan, kung number 2 man, i-agree nyo, wala din sounds dyan. So, dapat, itong number 1. Yes. And ngayon guys, punta naman tayo sa phone ko para sa application na i-share ko sa inyo. So, welcome back guys. Ito na yung aking phone. Ito yung ginagamit ko pagka nagla-livestream ako. Extrang phone to. So, ang pag-i-install mo guys, ganito. So, itong dalawang to ang i-suggest ko sa inyo dahil okay yung rating niya. Nagbasa ako ng reviews and so far na nag-sample ako, okay naman siya. So, mamili na lang kayo kung anong gusto nyong gamitin. So, una syempre, install nyo siya sa App Store. Then, papakita ko sa inyo una itong sound effects. SFX. Tadaan! So, ganito ang magiging itsura niya, interface niya guys. Ay, ayan, may ads talaga siya guys dahil free siya natin ginagamit. So, may mga magpa-pop up dyan na mga ads. Yung iba, pwede natin i-close or may iba kailangan tapusin. So, ayan na guys, ganito siya kasimple. Okay. Ayan yung mga ads. No. Oh, no! Ayan, and hindi yan nawawala sa sound effects, syempre. And ngayon guys, ang pinaka dito, ganyan lang talaga siya kasimple. Kung gusto mong pagpalitin kung sino yung mauuna, pangalawa, pangatlo, so i-click nyo lang tong pencil na icon. Then, for example, wow. Ayan, gusto nyo siyang ilipat dito. So, ganun lang. Ganun lang kadali and so on and so on. Then, okay. So, ito, pag mapunta kayo dyan sa 3 dots na yan, ayan yan. So, more on mga kung anong info. Then, sa baba, guys, ayan yung mga ads nila. I-click. Then, ito. Kung gusto nyo i-stop, yung kunyari, sobrang haba ng effects. Tapos, gusto nyo na i-stop lang yun. So, ganyan lang, guys, itong sound effects. Then, punta naman tayo sa isa pang isasuggest ko sa inyo. Itong 100 of buttons sounds. Ayan. Tadaan effects. So, ngayon guys, iba naman siya. Ito yung kanina kasing sound effects is mga names lang nakalagay, yung title ng sounds. But this one is, may mga picture siya. Pero may nakalagay din kung ano siya, like yan. Close. So, ito yung guys, ito yung alphabetical, kung gusto mo siyang i-arrange alphabetically, yan, may help, question, save, and everything, tas, yan to, comes customer, unlock, and favorite. Favorite, ito yung mga, syempre, dahil favorite, ito yung mga chosen na sounds effects mo, na gusto mo lang, like, 10 lang. Kung gusto mo, guys, dahil nag-iisip ka pambili ng P8, yan, pwede mo muna itong magamit, pero ayaw mo ng interruption or ayaw mo may mga ads na nagpa-pop up. Kasi syempre, live ka, diba? Sabihin mo sa ads, uy, paano ba?
So, shut up yung sounds. Yung mga ads. Ito guys, pag kinik nyo siya, pwede nyo siyang bayaran sa tumataginting na 105 pesos. So, matatanggal yung mga nagpa-pop up na ads lang. So, ako hindi ko na siya itinry. Ayun na nga guys, kita ang dali-dali lang, di ba? So, walang excuse para hindi maging lively ang live stream natin na kesh wala kang ganito, wala ka pang ganyan. Maraming paraan guys. Basta masipag ka lang mag-research na ka matutunan kung paano, sobrang dali lang, di ba? Ito yung last ko. Yan. So, ayan guys, lahat ng 21 na sounds na na dinownload ko at in-install ko. Kung gusto mo rin magkaroon ng ganyan, 21 lang yan. Para diretso ka na copy paste na agad sa inyong Beatpad. Yan, pwede nyo akong i-email para i-send ko sa inyo. Nandiyan yung email ko sa baba. Comment lang kayo. And then, bigyan nyo lang syempre yung email nyo. I-send ko na kaagad, copy na agad, and ready ka na sa live stream mo. Good luck and have a nice day. Maraming salamat. Sana nakatulong ako. Bye!